Hi, Sel. Maganda na ako. Maganda ba, oy? Singon. Hey guys, kaninga video guys kay mga tumilang Kuya Jeric sa Bourbon. Overnight to this. Saya. Bye. Dito na Kuya Bill. Dakpar ko di boss. Ba, sorry ba? Papatupi si Kuya Jeric guys. So, ito siya pa. Medyo wow guys. So, kintahay na lang nagkuanta ba? Nag-documentation para project. Sige ka na, expectation. Ang natong reality. Wow. First time magunin niya makapatupi ko. Murag, kusiris na si Kuya Jeric. Si Rizal na. Nagkit. Mal, Joy. Ito na naman pusing yan. Sige. Tapos na. Bagani. Bagani? Lahingan. Bagani ni siya dahil pala ng bagyo. Yun na yung moment to. Kanina video ipakita na ito atong pambansang bayan. Bagani. Kana di kayo nung 5 times joke. But bagay. Sinsya ka na po eh. Kumna sa ating gusto ti kuya eh. Boy, sorry kay po yung inanin niya ang kauban mo yung pasensya. Oh my God! Wow, balik-balikon gini niya kung may ganda eh. Kimo na natin katawanan kayo ba? Bote yung nagabi ka niya. Ato na ikaw na ito. Ato na ito bagay. Ano man? Mauwa ko sa vlog. Gusto ka na pala. Calbs, tusag tang kugo. Ano na ko basta sa Butang kugo ba tambo ka? Ikaw ko siya vlog. vlog? Oo, tawag na mas naman ha vlog. Vlog. Try na vlog. Doon sa kuno sinuti yun eh. Serious mode naman sa vlog guys. Puno na din naman pag-vlog day guys kay nasa'y bate nga epekto. Seryoso na kini mo mga istorya nga vlog. Kay Juan Magod sa among nagian karong adlaw, lahi gyud siya nga pin. Kamot nag ang imong kauban. Munggo. After Bourbon na guys. Bourbon na nang. Anong masasabi sa ngayon? Hey Calbs, kumusta ang buhay-buhay natin dyan, Calbs? Nana namin sa Bourbon Dice na. Hey guys, hello. Excited na yung mag-overnight lang kay Jeric. Actually, first time na mag-overnight pa nila man. First time? First time! Mamatay ang manghambo. Hey guys, nanami sa kay Jeric guys. Look at the bros there. Buhat na sa mga kanya-kanyang project. Okay, this is ZiboyMNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at ZiboyMNTBN, and anything else to add, squad?